Hello everyone and welcome to Kaji's channel. So sa video na to, pag-uusapan natin ang bank categorization. So i-identify natin kung ano ba yung nature ng bawat transaction sa bank statement. So kung interested kang malaman yung mga technique and tips na siya sabihin ni Kaji, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kaji, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online. Kasi online work is amazing! Sa channel na to, dinidiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung interested ka sa mga topics na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na video na ina-upload ni Kaji every single week. Okay, so pagdating sa process ng bookkeeping, isa sa pinakamahirap is the bank categorization. Bakit? Kasi we're going to identify transactions na hindi naman tayo familiar. Sino lang ba nakakaalam kung ano yung lumabas at pumasok sa bank niya? Kundi si owner lang. So what if nakakuha ka ng client and inask ka niya to do 5 years of bookkeeping sa kanyang account? So paano na lang natin i-categorize yung ganun kadaming transaction? So ang laging technique ni Kaji pag nagbabank categorization na ako is to start simple. Hanapin mo, ano ba yung mga transaction na madali mong mare-record na hindi mo na kailangan ng input ng client mo. So, ngayon pag-usapan natin yan and I'm going to share my screen right now. Okay, so kapag mag-reconcile tayo and very new yung company na gagawin natin or it is your first time to do the bank reconciliation for this case, ang unang ginagawa ni Kaji is start ako dun sa basic or dun sa pinaka-simple. So, hahanapin ko yung mga transaction na very familiar ako and 100% sure ako na kapag na-record ko yon is tama yung ma-record kong transaction. So, let's take a look dito sa HSBC savings account. Yung case na to is bago lang and hindi kompleto yung information na alam ko about the company. So, ang alam ko lang, meron akong bank statement, meron akong mga sales copy ng invoices niya, mga transaction or mga receipt ng mga expenses niya. So, paano ko nga ba siya gagawin kung yun lang yung information na meron ako? Kasi hindi ko naman nakausap si client kasi meron ibang tao na kumakausap sa kanya. Yung ginagawa lang is sinasan lang sa akin yung mga financial document ng client. So, ang ginagawa ko is nag-start ako lagi sa pinakamadali. So, ngayon, since 2,457 yung transaction na to, ang gagawin ko is i-identify ko yung mga transaction na alam ko. So, magsisimula ako dito, okay? And kung makikita mo, meron ditong monthly service fee. So, alam ko na bank charges siya. So, i-okay ko lang yan, okay? Then, eto, meron naman tayong monthly service fee na 100. So, alam ko bank charges yan. And eto, may nakalagay dito is debit interest. So, alam ko na siya ay interest expense. So, lalagay ko siya sa interest expense na account. Since wala akong interest expense na account, kailangan ko mag-create ng interest expense na account category. So, tayo sa chart of accounts and mag-add lang tayo ng account. And since siya ay expense, ilalagay ko siya as expense. And then, may code tayong sinusunod. So, for example, ito yung code niya. Lalagyan ko lang dito interest expense. Okay? And then, save ko yan and babalik na ako doon sa kinakategorize ko. I-refresh ko yan para makuha ko na yung account category na yun. So, laging ganun yung gagawin nyo. Mag-start kayo doon sa pinakasimple which is i-identify nyo yung mga bank fee, mga interest income, mga interest expense na makikita nyo doon sa account ng client nyo bago kayo gumalaw ng iba. So, since ito is sobrang dami, 2,000. So, gagamit tayo ngayon ng cash coding. Yun nga lang, since sobrang dami nito, 2,455, and ang kaya lang i-display ni 0 ay 200, hindi yan masusort ng maayos. So, try natin i-sort. So, makikita nyo, hindi siya nasusort ng ayos. So, ayan. 200 lang yung nakikita nyo. Pero dito sa pinakataas, makikita mo may interest dito. Ang lalagay natin dyan is HSBC, tapos
lalagyan mo dito is interest expense. Okay? And then, save and reconcile. And then, mawawala na siya dyan. So, 5 na agad yung na-reconcile natin. And so, ganun ulit, i-refresh natin to and isort ulit natin siya by description. So, again, hanap tayo ng mga transaction na madali lang, which is, ang hinahanap ko is yung bank fee. So, since hindi ko siya masort by description at hindi ko makita yung mga bank fee, sort ko siya ng pabaligtad. So, may nakikita tayo dito. Charges. Ayan. Charges. Ayan. Yung mga charges na yan po ay mga bank charges. So, again, click lang natin yung mga transaction na yan. Hindi siya na-sort ng maayos kasi nga sobrang dami niya. So, ganun ulit. HSBC, bank charges. Then, reconcile, and then, okay. So, i-refresh ko siya para ma-sort ulit yung transaction at makita ko yung mga bank charges. Yan. So, na-sort na natin siya at may nakikita tayong konting bank charges dyan. Kung gusto nyo naman, isort nyo siya by spend transaction. Okay? So, nasusort siya by spend and na-arrange yung amount niya. So, pwede natin i-check dito yung amount. So, hindi pa rin siya makita. So, pwede mo rin siyang isort by receive. Okay? So, ngayon, kunwari, na gawa mo na yan at hindi mo talaga siya masort. So, balik tayo dito sa reconcile. So, again, meron na lang tayong 2,436 to reconcile. So, ang gagawin ko naman ngayon is i-reconcile ko siya ng isa-isa dito sa ating bank transaction. So, next, open ulit natin, monthly service fee. So, minsan may sinasuggest si 0 pero hindi naman siya para doon. So, again, bank charges yan, 200. So, siguro tinatanong nyo, Kaji, paano mo nalaman na bank charges siya? Maliban dun sa description na nakalagay is charges. So, usually kasi, ang nangyayari dyan is, papakitaan ko kayo ng example. So, check tayo sa ibang page. Ayan, so, pag sinabing monthly service fee, alam ko na bank fee yun. Tapos, kikreate lang ako and i-okay ko. Pero meron kasing transaction na kapag nag-create ka ng spend transaction or nag-withdraw si client mo, meron siyang kabanggang or may katumbas siya na fee. Katulad nitong example na to. So, April 25, 2016, nag-withdraw siya ng 2,500. And then, kung mapapansin nyo, same date, April 25, 2015, meron siyang spend transaction na 115. So, ang nangyari dyan, nung nag-withdraw si client, meron siyang bank charges na 115. Kaya alam ko na bank charges siya. And then, meron din tayong example dito. Charges, bank charges din yan. Ito, bank fee. So, dalawa lang kasi yan eh. Every time na makaka-receive ka ng money, possible na meron kang bank fee. Every time na mag-spend ka ng transaction or mag-withdraw ka or mag-transfer, may katumbas yan na bank fee. And monthly din, yung mga bank account natin is meron silang monthly fee. So, i-record mo din siya as bank fee. So, ganun tayo mag-start kapag kumbaga, first time natin gagalawin yung account ng client. So, always start doon sa pinaka-simple at pinaka-madaling gawin. Huwag kayong mag-start doon sa mahirap na, eto bang transaction na to is para sa sales invoice na ganito, ito bang transaction na to ay para sa spend or sa bills na ganito yung amount. So, imbes na doon kayo mag-focus, lagi kayong mag-start doon sa pinaka-madali hanggang sa onti-onti nang naubos yung transaction na kailangan yung i-reconcile. So, sana marami kayong natutunan sa video na to. And if you want more videos, tutorial like this, just let me know sa comment section. And let me know then kung you find it useful ba or hindi. Yeah, that's all for today. And I'll see you sa next video ko. Bye!